Pangsanlibutang ulat. Paaralan ng mga himala, June 22, Ruvem, Russia. Para kay Ruvem, paaralan ng himala ang Zaokski Christian School, ang Seventh-day Adventist School at High School na matatagpuan sa campus ng Zaokski Adventist University sa Russia ang tumanggap ng bahagi ng 13th Sabbath Offering, 3 taon na ang nakalipas. Ginamit ang pondo sa pagtatayo ng bagong gusali, kaya nailipat ng paaralan ang kanyang mga silid-aralan mula sa siksikang gusali ng universidad. Pero para kay Ruvem, ang school ay higit pa sa himala ng 13th Sabbath. Bago pa malikom ang handog, pumunta sila ng kanyang asawang si Alyona upang dumalaw sa Zaokski, kung saan matatagpuan ang paaralan. Walang anak ang kabataang mag-asawa, subalit may mga anak ang kaibigan ni Alyona na nag-aaral sa Zaokski Christian School. Nabighani siya sa magandang impluwensya ng paaralan sa kanilang buhay. Maganda kung magkakaroon tayo ng mga anak at makapag-aaral sa Zaokski. Ang wika niya, sumang-ayon si Ruvem. Wala kasing Adventist school kung saan siya naglilingkod bilang pastor sa dakong timog ng Russia. Isang pangarap ang natanim sa kanilang puso. Subalit parang imposible ang pangarap at nakakalimutan na rin nila kalaunan. Lumipas ang 6 na taon at tumanggap si Ruvem ng tawag mula sa principal ng Zaokski Christian School. Nangangailangan ang paaralan ng chaplain. Ililipat ba niya ang kanyang pamilya sa paaralan? Agad-agad na alala ni Ruvem ang kanyang pangarap na parang imposibleng matupad. Ngayon ay may 3 anak na lalaki sila ni Alyona, at inilipat nila ang kanilang pamilya sa Zaokski na tamang-tama para sa kanilang pinakamatandang anak na lalaki na magsisimula na sa grade 1. Para kay Ruvem ay isa itong milagro. Makakapag-aral na sa Adventist School ang kanyang mga anak. 2 linggo pagkaraan ng pagsisimula ng taon ng pag-aaral, binuksan ni Ruvem ang panggabing grupo kung saan ay makapag-aaral ang mga bata ng Biblia. 6 sa 210 estudyante ng paaralan ang nagpakita para sa unang 45 minutong pag-aaral ng Biblia. Gabi ito ng Huwebes. Bumuo ng sirkulo sa silid-aralan ang mga lalaki at babae. Pinangunahan ni Ruvem ang pag-aaral sa isa sa mga doktrina ng Adventist Church. Nagtanong siya at binuksan ng mga bata ang kanilang mga Biblia upang hanapin ang mga kasagutan. Pagkatapos ay nag-email ng mga kopya ng leksyon upang kanilang sagutan sa tahanan at ibalik sa kanya upang i-check. Lumago ang Bible Study Group nang marinig ng ibang bata ang tungkol dito. Ang isa sa mga sumali ay isang teenager na lalaking addict sa vape. Electric cigarette. Binalaan siya ng mga guro na nahaharap siya sa expulsion kapag hindi niya ito iiwan. Dumalo siya sa Bible study ng may kusang loob. Habang nag-aaral, nagawa niyang talikuran ang vape, at naging isa sa pinaka-aktibo at pinaka-masigasig na lalaki sa grupo. Sa katapusan ng semestre, 5 mga bata mula sa grupo ang nagbigay ng kanilang mga puso kay Jesus. Minasdan ni Ruvem nang may kagalakan ang 4 na mga babae at 1 lalaking binibinyagan. Para sa kanya, isa uli itong milagro sa Zaokski Christian School. Ang Bible Study Group ay lumago ng sumunod na semester habang 7 pang mga bata ang sumali. Sa kasalukuyan, 8 mga bata na may edad 13 hanggang 16 ang naghahanda para sa bautismo. Para kay Ruvem, ito ang pinakahuling milagro sa paaralan. Walang sapat na salita ang maglalarawan ng kanyang kasiyahan. Natutuwa akong dinala ako ng Diyos sa Zaokski na maging buhay na instrumento sa kanyang mga kamay. Ang wika niya, salamat sa inyong 13th Sabbath Offering, 3 taon na ang nakaraan na tumulong ito sa pagtatayo ng bagong gusali para sa Zaokski Christian School sa Zaokski, Russia.
Tutulong naman ang bahagi ng ating 13th Sabbath offering ngayong quarter sa pagbubukas ng spiritual at social center sa Salekhard sa Russia Far North. Salamat sa inyong plano ng masagana at malayang handog sa 29 ng Hunyo.